mga ka-Hanpass, andito na tayo sa ating Hanpass Talk of the Day. I would like to welcome our very special ka-Hanpass of the year, Miss Pau. Hi, Miss Pau! How are you? Okay naman po. Magwa 1 year na dito sa Korea, and since dumating ako dito sa Korea, Hanpass lang talaga. Wow! Di ba? Si Miss Pau po ay isa po siya sa kasama sa ating 100 Caregiver Pilot Program. So, bali pioneer po si Ma'am Pau. Ano lang, parang side chika lang. Nung dumating ang 100, siya po yung panjang. Di ba? Panjang, siya po yung parang leader nila noon. Pero ngayon, hindi na ba, ma'am? Hindi na. Okay po. Tulad po na nabanggit ni Miss Pau, since dumating siya hanggang ngayon, Hanpass user po siya. Ma'am, can you share with us your experience?